Hello guys, welcome to my channel. This is Eric Hilo, Tabico City, Davao del Sur, Mindanao. Maayong gabi guys. Kung mahilig mong traditional linot, first time nyo na nakita, panawag at para sa mga. Maayong gabi sir, gabi na. Hindi sa itong tamateron. Hawak, Hawak, likod, likod. Diba? Oo. Hindi naman ganyan, hindi ko maayo. Dito na ba yun? Sige. Sapa dyan? Wala mo niya kung pamati na rin, hawak. Okay. Ako na nito soban. Asa itong balay kayo mo sir? Badyang. Badyang, basig na kay shout out sir sa mga taga Badyang. Ay, shout out dahil taga Badyang dia. Ah, Hilot na mo diri katong may pamati. ah. At mo diri sa Rabina. Pwede po, Lado na diri. pwede po tigom-tigomon sa panahot. Pwede. Bulto. Ayun, baga-baga gyud ni hikap, no? Sige, so yan guys, shout out sa mga taga Sinawilan. Sinawilan Badyang. Badyang. Badyang, Bigo City. Hello po sa inyo ha. No, nasi Sir Dre, ito ang tabangan mamayo iyang di pa matay karon nga sakit ang iyang likod, no? Tabangan ito mamayo. Siyempre, ino ba na sa pagkantos nino? Og tanong ng budo sa ko ha. No? May kamuta. No, mayo mo ko sa mayo mo ko pay na tayo sa pangapistosan. Og siyempre sa karon na nakakita ng video, please subscribe YouTube channel and please follow my Facebook page. Eric Hilot ang Traditional. So yan, kung gusto ko na kong hilot guys, shout out and God bless po sa lahat po ng mga OFW. Yan. Sige. Asa ka itong t-shirt mo sa? T-shirt ka, jacket. Kulog. Kulog. Okay na ka na? Hawakan mo. Sino ka surprise? Sino to ka? Nabutang kay tawel na rin. Butang yun siya. Ilan lang mo kaya gusto ko nang nagdautan. Anong kang kayo mo kay tawta? Naulian mo. Hawak. Walay okay nag-agrabyadong babae? Wala. Ito pangalan? Lucrecio. Lucrecio.
na nini pa doktor ba, pa iparehan. Wala may palimdo. Dili sa katudo ko. Ano dali nakita kami? Dito pa ano ko. Di ka nakapasa kapag gabi eh. Wala man. Dahil, ano tayo, mag-imundre, ito ka parilot ko. Nilot, siguro, nilot, may binding. Amintin ng sabon. Yeah, soft drink. Isang mga pabalaan ko, masakit mo dali. Pang-is, soft drinks, coffee, juice. Ha? Sinutuba. May sana, sinutuba. Ay, ay, sinutuba. Mama dapat. Anong oras yan? Dala ba ng nilot? Ano yan ba? Itukan. Gutom ka ng gutom? Hapdos ang kuto. Ito. Ito na.
Dito mo maninghit ko ba ang gamit nito, hawak lagi. Hmm. Ano ka, magalit ka? Hmm. Yan na. Sambil dia.
Di ako ko. Ano dito yung file? Balay? Yeah. Ibatan ko sa rin. Sige, July. Ngapi ka? Ngapi ka? Gatas, gatas. Ah. Kaigang.
Bite. Size di ko no. Ikaw din nga lasay, son si Binto. Sige lang pa usap-usap schedule. Eko, di mo ko magkayo. Wala. Usap-usap man yun schedule ha. Pangita yun ako sa karaang listahan. Kinsa man yun ni ha? Kay. Ano kay ko? Wait ko tay nyong singot. Dahil na bang puning number? Mo magunite. Ya. Tumbo ko guna ko naman sa Binto be. Yun ta kasunod. Kabalo na kay siwan si Binto tag. Kabalo na ka. Pero yan yung dai sa mo sa lundi ay. Wala oy. Ina sa ating sa pambayaran. Kaya ano ko na. Bigyan na daw. Ay, sa bukas ada no? Mugunit, no? Basta na ito.